Okay, say hi. Hi! We are at Randy's place. Hinatid namin si Randy at ito yung nadaanan namin. Ang napakatuktok guys, but very maganda. Look at that. So nice the place. Very windy. Wow. So ito guys, lalakarin namin for about how many hours? Pila ka oras, Ran? Ito. Huh? 7 hours? 7 hours walk? I don't think so. Pero, 1 hour. Okay. One pa. Hike. Abot ito. It's okay. Yeah, it doesn't matter. It's kind of exercise. Oy, nindot kanis mga kanding, oh. This is very good for the goats. Oh, ito, ang ganda, cover crop. Paborito to ng mga kambing, guys. Sige. Ganun lang. Uy, hindi. Oh. Hi guys. Oh, sakna ako. Hi guys. Ito, lalakarin namin paakyat for an hour bago kami makarating doon sa lugar ni Randy. May baong kaming tinapay, masalubong namin sa kanyang lula, at mag-overnight kami doon sa bahay ng lula niya, and then see how, because we want to see the sunset. Hi. Ha? Okay. Dapat. Hoy! May motor! Diyos ko, yung mga batang ito. So breezy! Look at Randy and Waka. Parang excited lang si Randy makarating sa kanyang lula. Which is, doon naman talaga siya lumaki. O natapilok. Natapilok, no? Okay. So far, andito pa kami sa kalagitnaan. Ay, nakakahingal. Nakakahingal guys, pero okay lang kasi mahangin. It's an adventure, a nature adventure. Ang ganda. Hi guys, nandito na. Nagngangawa si Randy kasi sabi niya nakakapagod daw. Kasi hindi kami nagpahatid ng motor. Sadya lang talagang gusto namin lakarin paakyat. Wow. Grabe. Ganyan siya guys, oh. Yan ang palibot. Ganyan. Ang iingay nila. Maraming punong mangga. Ang tawag sa amin yan paho, yung yung native na mangga. Ay, may nag-uling doon sa baba. No? May nag-uling. Guys. Yeah, hi guys. Kita yung dagat dito guys. Look at that. How much more pag nandoon kami sa pinakatuktok. I think this area, this position is perfect. See? It's beautiful. Yeah. Hello. Ganito yung daanan. This is a real adventure. Biking? Racing? Oh, okay kayo siya. Lupad-lupad gini ba? Yeah. Grabe no. Pag maulan dito is maputik. Promise. Pero gwapo ni siya pag nasiminto. No? Di pag nasiminto na ni siya ba? Yan. Pag simentado to guys, ang ganda nito kasi yung pang road trip. Ganda. Kasi maganda yung tanawin. Mahangin pati. Okay.
Not even halfway yet. May kuryente dito, Ran? O walang merong kuryente. Yan. Ha? Diyos ko. Alam mo guys, bakit sumama yung pamangking ko nang dahil dyan sa ano na yan, spider. Manghuhuli siya ng spider kasi nauso ngayon ng spider. Kaya ayan, ang dami niyang kulit yung spider. Ang tawag sa Bisaya, lawa. Diyos ko guys, that sobrang tuktok. Aakyatin namin yan. Kaya pala, yung iba dito, nagsisingle motor. Hindi kami nagpahatid kasi akala namin hindi siya ganito katuktok. But anyway, this is a kind of adventure. Laban lang. Ameran diyan. Ulimig. Magkagutom. Oo. Katayan mo kami ng manok. Kasi grabe yung ano namin nito. Pagod. Di manok, chicken. Oh, chicken. Sabi niya marami daw siyang alagang manok. Magkatay daw siya para panghapunan namin. Ayan. Doon na, Randy? Layo-layo pa. Medyo malayo pa raw. Sige, okay lang. Laban lang. Ito yung daanan. May bahay na nadaanan. Ayan. So far. Oh, okay lagyan ko ano yun. Hilux. Hilux. Nagamayahay. Bisa. Baba ni mo, Randy. Ata. Okay. Pahinga muna. Mansanitas. Maraming manok. Ayan oh. Okay, let's go. Continue walking. Okay, una. Yan, ganyan ang mga ang transportation dito. Ang tawag sa amin, habal-habal. Look at this goat. Look at the goat. Very nice color. Ang tataba. Wow. Ayan, nandito pa kami. May nakapit eh. Yan, may kawayan. May. Oh. Ang garan na yan, siminto. Wala. Hindi simentado ang daanan dito, pero at least hindi siya kagaya nung mga ibang daanan na sobrang bato-bato as in. Ang lalaki ng mga bato. Ay. Kaya pala ang saka. Hay, ano to, gansa? No? Alam mo, maganda dito mag-alaga ng mga hayop kasi very abundant ang kanilang pagkain. Ang daming yan oh. Lima buo. Yan. Is a goose. This is goose. Yeah. There. Look at the goose. Lima buo. Yeah. Okay. Ang buo. Huh? We saw something. Baki gani. Parang itlog ng palaka. Nanay, buang ka. Nanay, itlog ka. Ilay, bunto itlog sa bakbak. Gagmay kaya. Very strange. Sa kambing oy, there is a baby goat. So cute. And that's the mother goat. There. Wow, ang tataba guys, grabe. Yes. Ang sarap ng buhay dito kasi pwede ka talaga mag-alaga ng maraming klaseng hayop dahil very abundant ang kanilang food. This is what I like. I want to show you something guys. Look at that. Tingnan mo yung bunga. Grabe, punong-puno siya. So you just imagine, ibig sabihin guys, napakataba ang mga lupa dito kasi tingnan mo yung bunga. Oh, punong-puno. Grabe. Okay, so still not halfway yet. Hi. Tanan. Yeah. And Hello. look at my Kakain tagpan. kakain tayo ng pan. Actually guys, that one is a baliti tree. Baliti chew. Yeah. Is a baliti. Ito yung pan mo. Yan. Ikaw, ang kumanda. Malayo pa. Ano na ay. Malayo pa ang lalakarin. Ito ang kandinay. Nabunahan na. Ay, dala na. Street mo lang na. Is ito na last na lang ni? Ha? Tunga naman taran de. Tunga. Lapa naman ang tunga. Ito oh.
Okay. Halfway na raw kami guys. So that means to say, we are nearly soon. Nearly soon to our... Oh, gisingot ko. Wala man. Okay. I can smell stink. Yeah, parang may patay. Patay na manok, daga, or whatever. Oh. Grabe. Basa mo ito ginina ka. Kabuang. Look at this pig behind me. The piglets. There. Yeah, piglets. Ay, nandun pala yung nanay ng pig. Tingnan nyo yung mga punong nyug ang bababa. See? Punong-puno ng bunga. So, ibig sabihin, very healthy talaga ang lupa dito. Alam mo, ang iingay ng aking mga kasama. Very noisy. I'm not sure kung gaano pa kalayo. But I think not that far yet. Tingnan mo ang ingay. Diyos ko, medyo malayo-layo na yung nilalakad namin guys. More than an hour na ata kami naglakad. Yes. An hour. Okay. So, first time ko dito. Gusto ko lang talagang makita yung tirahan ni Randy. Kung saan doon siya lumaki. Lugar ng kanyang lula at lolo. Sa mother's side. So, yan. Yan, nagpabahay sila. Yan, simentado ang daanan kung saan malapit na kaming makarating. Saka pa nagkasimento guys. Yes, putol-putol yung semento. Ganito talaga sa bundok guys. Okay. Reaching soon. Malapit ng sunset guys. See how kung maka-witness kami sa sunset before reaching to his grandparents' place. Sama na waka. Why you didn't put in a plastic bag? Wow, I love this place. Very quiet. Away from the crowd. Ito talaga ang gusto ko. Ibig sabihin nun, laking bundok pala ako. Taong bundok. No, it's not taong bundok. Talagang gusto ko lang talaga sa mga ganitong lugar. Kasi I find it very, very quiet. Very peaceful. And nakita nyo yung sa tuktok yan. Baka yan. Is it baka or kalabaw? I think it's baka. Yan. Nasa tuktok yan siya guys. See? Okay. And it's the sun almost setting. Yeah, medyo maganda na yung daanan compared earlier kasi simentado na siya. So, normally talaga guys, pag dito sa bundok, as in, pinakabundok, putol-putol yung simento na daanan. Hindi ma-continuous. Siguro dahil pag i-continue, siyempre mahirapan yung mga tao tawag nito, mag-travel kasi nga walang madulas at saka yung limited yung space, kaya siguro sinasadyang putol-putol. Yan. At merong nagkabayo doon. Ito na yun, liblib na kami, nasa libliban na kami. Papasok na kami sa lugar ng kanyang lula. Yeah, tinuod na ito ha. This is tinuod na. Totoo na talaga to ha. Randy. Uli, magigutom. Yes. Naghubad siya kasi napawisan. As in pawis na pawis. Kasi, ano ba yan? Ganito talaga pag mga bata. Yeah, we walk for 1 hour. Isang oras na tayo naglakad. 7 oras na? Are you sure? Gutom na lang. Guys, andito na kami sa bahay ng lula ni Randy.
So, ito yung tirahan niya, guys. Yeah. Their humble home. I will show you. Sige lang, mother. I will show you the sunset. Ay, walay sunset. Okay, let me see. Tingnan natin, guys, kung may sunset dito. Ay, ayun. Hindi natin makita yung sunset. Hindi ko naabutan. Ay, sayang. Kasi tawag nito, pagdating namin is nakipagpintuhan ako sa kanyang lula. So, ito na lang yung naabutan kong sunset. Yes. Yan. It's really setting now. Ay, ang ganda. Let me see. Hanap tayo ng magandang pwesto. Wala. Yan lang. But anyway, thank you. At naabutan pa rin. Yan. Maganda. Tahimik ang kanilang lugar. Yan. Beautiful. See? Okay. Let me see. Wow, beautiful. See? I love this place. Yan, so ganito ang sitwasyon ng kanyang lula. Yan. Pero temporary to, guys, kasi may ginawa silang bagong bahay, maliit din, wala pang bubong, pero may na siya. May atip na. Bubong na lang ang yung kulang. At yan, mga apo nila yan. Mga pinsan ni Randy. Yan. So, see? Yan, beautiful. See, yan. Ito yan talaga yung, lumang style ng bahay. Mga sinaunang style. Yung mga pinsan ni Randy. Say hi, everyone. Tig-aga mo ni Randy, no? Tig-aga mo ni Randy. Saman. Kanang tulo. Asa maikatuluan eh. Ah, okay. Yan. Ba ni Moran. Uy. Bubble gum. Namahagi kami ng bubble gum. Mukha mo bubble gum? Gagawin mo ni. Agay. Nanay. Ha? Ang sa daw? Ha, bahala na. Layo kain bal. Mahulog na, mahulog. One for you. Uy, walay thank you. Salamat. Namahagi ng bubble gum. Yan. Thank you. Oh, very good. Very good. Uy, katong duha. Ikaw mo, day. Salamat. Ali, diri, ali. Ayaw ka ulaw. Ay. Ilaw ng bagul kawan ay lahi. Ali, diri, balik, diri. Nahiya siya. Nahiya. Okay, so, say thank you. Salamat. Bye-bye. Thank you for watching. Yan.